Yo, what's up guys? I'm back. Greg Katabang Travel Update. Welcome back uli sa aking channel. At ngayon ay meron na naman tayong bagong i-update na biyahe. At itong biyaheng ito po ay only Bicol region lamang. So ayun mga katabang, bago ko simulan ang pagbibigay sa inyo ng information about dito sa biyaheng ito na biyaheng Bicol at kung anong bus ito, ay gusto ko lang batiin kayo ng welcome back sa aking YouTube channel, Greg Katabang Travel Update. At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan saan man kayo dito sa Pilipinas o kung saan man kayo dito sa mundo. Okay, sa mga viewers ko dyan pala sa ibang bansa, salamat sa inyo. At sa mga viewers ko yun sa Luzon, Visayas, Mindanao, sana nasa mabuti kayong kalagayan dahil meron pa rin tayong COVID o coronavirus ngayon. At sana kung wala kayong ginagawa at mahilig kayong mag-YouTube ay sana mapuntahan nyo ang channel ko at mapanood ang mga update about sa biyahe. Kung kayo ay mahilig manood ng mga update tungkol sa biyahe pauwi ng probinsya, dahil ang mga ina-update ko po ay mga biyaheng Luzon, Visayas at Mindanao. Wala pa po akong update about sa mga travel abroad, lalo na ang mga eroplano na galing na iya. So ayun mga katabang, bago ako magsimula ng pag-update sa bus na ito na naglabas din ng kanilang bagong biyahe pauwi ng Bicol, ibinabati ko kayo ng welcome back at nandito pa rin kayo sa aking channel. At bago ko magsimula, mag-i-intro muna tayo. So ayun mga katabang, welcome back uli sa aking channel. At ito na nga yung bus na i-update natin ngayon. Ito po ang bus na Bubis Line. Ang biyahe niya po ngayon ay Tabaco, Albay at saka Tiwi. Ayun po mga katabang, itong bus na to ay naglabas na ng information na kanilang biyahe about sa kanilang schedule. Ang Bubis po, ang terminal nila ay nasa PITX Parañaque Integrate Terminal. Ito po yung nilabas na schedule ng ating mahal na bus na si Bubis Line, lalo na sa mga passengers na nito. Meron po silang biyaheng January 23, 7 p.m. Ordinary po lang ito na babiyahe na bus ng Bubis Line. At meron din po silang biyahe January 28, 9 p.m. Aircon bus po ito. 9 p.m. po ang alis dyan sa PTX. At January 29, meron din pong biyahe siya, 7 p.m. Ordinary bus po ito. At para po sa mga karagdagan na impormasyon about sa Bubis Line, ang aircon po, bus fare ay only 1,000 pesos. At ang ordinary naman po ay only 800 pesos from PITX po yan. At para naman po sa mga requirements na inyong itatanong sa akin, ang requirements pong hinihingi ay one valid ID with picture at isa pong vaccination card na nagpapatunay kayo po ay fully vaccine na talaga. Okay mga katabang, sa mga magtatanong naman yan, paano ba makakasakay? Hindi pa fully vaccinate, hindi pa fully vaccine o wala pang vaccine. Okay. Kung ikaw po ay hindi pa bakunado o hindi pa full vaccinate ka, kung ikaw po ay uuwi ng Bicol, ay ang kailangan mo pong gawin ay magpa-antigen po dyan sa PITX terminal. Dyan po mismo ang antigen kung ikaw ay uuwi ng Albay, Tabaco, Legazpi at Tiwi. Kung ikaw po ay sasakay ng Bubis Line. Okay mga katabang, sa mga karagdagang katanungan, nagbigay po sila ng contact number. Kung hindi nyo pa alam ang kanilang booking area o boat number dyan sa PATX, pwede nyo pong tawagan ito kung ano pa ang gusto nyong itanong. Kung kayo ba ay nagkaisip na magpadala ng bagay pauwi ng Bicol galing Maynila, o kung tumatanggap pa sila ng mga package o tinatawag nating cargo.
So ito po ang contact number ng Boobies Lime. 0931 943-0830. Ayan po yung number na ibinigay. At meron pa pong isa na ibinigay sila. 0977-770-5194. Ayan po yung mga contact details na pwede nyong tawagan. Kayo ay may mga katanungan about sa pagbiyahe, pauwi ng Bicol, o kung kayo naman ay lalabas ng Bicol, papasok kayo ng Metro Manila. So ayun mga katabang, si Boobies Line po ang linabas ng information ay yan lamang po, hanggang January 29 lang ang information na kanilang ilinabas. Pero sa palagay ko, tuloy-tuloy naman ang biyahe nila papuntang PATX galing ng Bicol o galing ng Legazpi, Tabaco, Albay o Tiwi. O pwede naman galing ng Tiwi papasok ng Bicol, parang tuloy-tuloy naman ang biyahe nila. Okay mga katabang, sa mga nais po na magpa-shoutout o magpa-grade, tawag natin pabate, pwede po kayo mag-comment dyan sa baba. Kung kayo mayroong mga katanungan sa akin, i-comment nyo lang sa baba. Kung meron po kayong gusto ipa-update, i-comment nyo lang po sa baba. At pag may time po at mahanap ko kung ang information about yan si tinatanong nyo, ay gagawin ko po ng video at i-content ko po ito. So ayun po mga katabang, maraming salamat sa mga nanood na naman ng video ito kahit maikli lang, at sana ay nakabigay ako sa inyo ng magandang mensahe o magandang information about sa biyahe tungkol sa Boobies Line. Ayan po, at sana wag nyo rin na makalimutan na masubscribe ang aking channel at pindutin nyo ang bell notification at para mag-update kayo sa aking mga bagong update tungkol sa biyahe. Hanggang dito na lang ang vlog na to. Ito po si Greg Katabang Travel Update. Maraming salamat. Mag-ingat kayo lagi dahil may pandemic pa rin tayo. Bye-bye.